Inflation, big word. Pero ano ba yan? Siyempre may kinalaman yan sa pagtaas ng presyo ng bilihin at saan mo pa mararamdaman yan, kundi dito sa palengke. Itong sili na to, wala nyo kung magkano. Dati daw 1.2 per kilo. Tapos na ngayon 800, di pa natin alam kung tataas pa yung presyo niya. Inflation, should you be worried about it? Apektado ka pa niyan? Fact or fake? To find out more about what inflation looks like para sa ating mga kababayan, samahan natin si Ket Mamalengke. Ma'am, magkano budget mo ngayon? Ngayon, 2,000. Dati? 2,000, pero ngayon, nag-less na yung mga binibili. So ngayon, ano mga mabibilin mo? Yung basic, bawang, sibuyas. Sili? No, hindi. Bakit? Mahal, tsaka wala namang mahilig sa mga. Okay. Ma'am, ba't mahal yung sili? Mahal din kuha namin eh. Magkano kuha nyo? Ang kuha yan, 800 eh. Ate, pa yung 10 pisong pa naman. Ano pa, ma? So budget mo for gulay, mga 300? Yan. So ma'am, mga basic yan, na mga... Pang 2 weeks lang. 2 weeks Hanggang sa susunod na cut-off. Nililista ko na bago ako... Patingin? Saan ka mas nahihirapan? Gulay. Gulay? Tsaka yung bigas. Sobrang budget talaga. Wala pa nga dun sa budget ko yung bigas eh. Ito ang basic goods na pinimili ni Ket. Bawang at kamatis na pareho nagkakahalagang 80 pesos per kilo noon, nasa 100 pesos na ngayon. Sibuyas, dating 80 pesos, 120 pesos per kilo na ngayon. Kalamansi na 60 pesos noon, 100 pesos na ngayon. Swak pa kaya sa budget ni Ket ang bagong presyo ng mga bilihin. Grand total of... 220 to mo. Oy, naka-budget. Ma'am, magkano yung chicken mo? Yung balat ko kasi is sir chicken, 400. Isa pang adobo kasama ng leg. Isang leg. Alam na namin yung mga ulam niyo. Ma'am, nagtaas ba kayo ng presyo? Ito yung suggested. Opo. DTI ba to, ma'am? Opo, meeting po nila kasi sa admin. Okay. There's no denying na pataas ng pataas ang presyo ng mga bilihin ngayong taon. In fact, naglabas ng inflation figure ang mismong gobyerno, 6.4% ngayong Agosto. Pinakamataas ito sa loob ng 9 na taon. But wait, ano nga ba muna ang inflation? Kung ang 1,000 pesos mo last year, no, kasi we're talking about year on year, na tumaas ng 6.4, sabi ng statistics August. natin this year, August, ay may 64 pesos ka na 64? natanggal sa 1,000 pesos mo. So kulang ka ng 64? Kulang ka ng 64. So ibig sabihin, pag tumataas ng tumataas yan, nababawasan yung pera mo. Tama? Purchasing power mo. Na-erode na yung purchasing power ng income mo. Sa mga mahihirap, ay talaga ang laki ng impact niya. The bottom 30% ng population natin, ito yung may pinakamahirap, no? Mga around 20% of their expenditure ay nasa rice, no? Meron sinasurvey ang government sa ano ba ang mga kinokonsume ng isang average Filipino. Nakikita dun sa survey na more than 40% are food. 12 to 13% ay ang miscellaneous. Miscellaneous meaning Not so important things. not so Clothes. important things. Yung mga lipstick, pabango gel, mga Talaga? Wala na sa din. ba, which is a personal Personal care. Okay. Tapos, another 12% utilities. Yan ang mga important sa atin na sa basket. Tapos, 11% transportation. And then, yung mga education, health, actually, mababa. So, nakikita mo yung values. Mas balidoso tayo kaysa nag-aaral. Yes, gutom. Pero we still have lipstick. Yeah. And we're still mabango. Yan. Sa mga historya kasi ng mga ng experiences ng mga maraming countries, pag ganitong may mga inflation, high inflation, ang sumasama diyan yung malnutrition, mag-i-increase dahil ang impact ng high inflation sa mga mahihirap. Kasi kapag nag-reduce ka doon sa mga consumer goods, pagkain na kinakailangan ng mga anak mo,
for better nutrition, masama yung effect niya sa long-term development ng bata. Bakit ba mahal yung bilihin ngayon? Number one, tumaas, alam natin ang train law, no? Tumaas ang presyo ng sugar and oil. But more importantly, the oil, ang tax sa oil. Number two, the world market of oil, tumaas din. So, ang daming mga factors. Number three is exchange rate. So, ang nangyari is, mas marami tayong ini-import vis-a-vis export plus OFW remittances. We're encountering problems with our agriculture, ang mga agricultural commodities, na kulang talaga yung production natin, kaya kinakailangan dapat mag-import. If you're looking at the economy as a bathtub, tumataas talaga yung water level of that bathtub. Because of government intervention and programs, the train law, the build. But remember, this is like biting the bullet. We're actually expanding naman our bathtub for the future. Infrastructure, how is that going to help, for example? Mabilis na yung distribution ng ating mga goods sa buong Pilipinas. Kaya rin nagtaas because of oil. Ang mga gulay natin, karne, dinidistribute yan there's oil in distribution. So kung mas maganda ang roads and bridges natin, tuloy-tuloy, mas bababa ang cost. Every year, nagsiset ang BSP ng inflation target ng bansa. For this year, And the national government ang nagsiset ng target ng inflation rate. And then ang BSP ang primarily responsible for attaining the inflation target. Ang ating inflation target for this year is at between 2 to 4%. Also for 2019 and 2020. Ngayon, 6.4 tayo August. But, but because we're comparing that to August last year, so ibig sabihin nun, last year, same period in August, cheaper ang goods or you can buy more? As of August 2017 to August 2018, 6.4%, meaning mas mahal. But if we are saying on an average of month to month, meaning si January tsaka si January last year, January 2018, January 2017, we compare, and then February, we average those out, the results. It's only 4.9. Should we be concerned? Can you say this is a rising inflation? Should we be concerned? Yes. Yes, of course. Yes. Yes, kasi ito ay nangangahulugan na pangangailangan natin ng additional budget para mabili yung dati nating nabibili. Pero no, hindi tayo dapat magpanik. Kasi ito ay hindi magiging tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kung hindi ang ating ini-expect, third quarter of this year ang pinaka-peak, tapos ay mag-uumpis na nang bumaba ang ating inflation rate at magpapatuloy ang pagbaba nito hanggang sa susunod na taon. Because the average Filipinos are really sacrificing some of their and a lot of their income on those commodity price hike. It's so already way above the projected target na on inflation. The fact na araw-araw ay nahihirapan yung karaniwang pamilyang Pilipino, I think nababahala na sila. Ito ay ina-address ng ating mga ahensya ng pamahalaan. Yung karaniwang Pilipino na mababang kita ngayon, nag-a-adjust naman talaga. Not that you should not be worried, but I think that should be hopeful. If you can anticipate all the factors that could cause inflation, well and good, but the fact of the matter is you don't, and you can't. The best that you could do is you are able to respond to this quickly. But again, it's always good to communicate to the public that we are doing something durable to solve the problem. Proven naman na talaga ang resilience nating mga Pilipino. Nakita naman natin na kaya mag-adjust kagaya ni Kit. Ramdam mo yung inflation? Dahil nagmahal yung cost ng mga bilihin, same pa rin yung binibili kaso may mga bawas. For example, nag-budget ka for 2 weeks. Dati, sagana yun, di ba? Oo. So ngayon, Kailangan ko na maglista. Na? Dati kasi dampot lang ako ng dampot. oh, At saka maging practical tulad nung mag-Shanghai para mas maraming masaserve, personal, magtipid, wants versus needs. wala naman talaga tayong takas sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Taon-taon nangyayari na ang problema kapag masyadong mabilis yung agwat ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Ngayon, ang sinasabi ng government, magtipid kayo. Pwede. Yung iba, katulad ng ating case study si Ket, nagbabawasan ng mga binibili. Pero paano kung yung mga minimum wage earners na talagang yun lang yung budget at kahit anong pagtitipid ay wala talagang mangyayari. Yung inflation is a problem that the government can no longer ignore and should solve as soon as possible. That's a fact.